Hello guys, today magre-review po tayo ng Wuben E1 Magnesium in color black at color white. So, if excited na po kayo, let's check it out. I-unbox po natin sila. So, ito si Wuben E1 color black, ito si Wuben E1 color white. Ito po ang laman sa loob ng box. So, may main unit tayo, Wuben E1, storage pouch, magnetic pads, USB charging cable, at user manual. Check naman po natin ang specifications ni Wuben E1. So, ang power po ng ilaw niya ay 300 lumens on turbo mode and 2 lumens on low mode. Basically guys, variable po ang adjustment ng ilaw niya. So, ang max po ay 300 lumens and then as you go down, pinakamababa po ay 2 lumens. Meron din po siyang strobe at 300 lumens. Ang kanyang maximum duration under turbo mode which is 300 lumens ay 35 minutes and then on low mode po ay kaya niya pong tumagal up to 70 hours. Maximum distance ay 21 meters. Maximum intensity ng ilaw ay 119 candelas. So sa drop naman po guys, 1.5 meter po ang highest niyang kayang i-withstand. And IP65 po siya. And then ang bigat po niya ay 38 grams. Magaan talaga. And then ang dimensions po niya ay 60 by 63 by 7.4 millimeters. So next guys, i-operate po natin si Wuben E1. So para po ma-turn on po natin si E1, first po kailangan po natin siya i-unlock out of the box. So ipe-press po natin itong dial 4 times. 1, 2, 3, 4. Pag na-unlock na po siya, iilaw na po siya. So paano po tayo mag-shift between warm light, warm white, at cool white? Pre-press po natin din tong button na to. So from warm light, press natin, magiging warm white. And then press ulit, magiging cool white. And then to adjust po yung brightness niya, ikutin po natin itong knob na to. So habang iniikot, nakita nyo nag-blink. So pag nag-blink na po, max brightness na po siya. And then pag ni-step po down po natin siya, dial po natin the other direction. So nakita nyo nag-blink. So ibig sabihin po, pinaka lowest settings na po siya. So para ma-access po natin ang turbo mode, ang gagawin po natin ay 2 clicks. So yan po ang turbo mode. So para po bumalik, press lang po natin isa. So balik na po siya sa previous settings niya. And then para ma-access po ang strobe mode, gagawin po natin ay 3 clicks. 1, 2, 3. So yan po ang strobe mode niya. And then 1 click po to return to the previous settings. And then pag hinold po natin, naka-off na po ang unit. So yan po ang operation ni Wuben E1. Papakita po namin paano siya i-install sa phone nyo. So meron po tayong ditong iPhone 13 mini. And then if Android po gamit nyo or ibang phone, pwede nyo po gamitin tong kasama na magnetic pad para idikit po sa likod ng phone para ma-mount nyo po yung Wuben E1 natin. So guys, itong iPhone 13 mini, ito po siya pag may naka-install sa likod. And then sa color white naman, ito po siya kapag naka-install sa likod. Ngayon, if gusto po natin siya gamitin na as a stand, pag nakakabit po siya sa likod, pwede po siya nakaganyan. So magagamit po natin siya as a stand. And then, if gusto po natin gamitin siya as a selfie camera, pwede po natin siyang iharap sa atin. And then, if gusto po natin siyang gamitin standalone, pwede rin po natin ilagay sa table, tapos iharap po natin kung saan natin gusto iharap, or pwede rin po natin baliktarin to, mga hanggang 270 degrees ang kaya niya, then pwede rin po natin iharap. Ngayon itong dial po niya, sobrang satisfying po pakinggan. Kasi mararamdaman nyo po ng tactile feedback kada step ng ikot ng dial. At the same time, pwede rin po natin gamitin siya para idikit sa mga metal surfaces. Sabihin natin sa ref po nyo or may bakal po kayo na bubong or any metal po para pagkabit po natin or kahit po sa sasakyan para po mailawan yung area na gusto nyong mailawan. Kahit hindi po siya nakakabit sa phone. At the same time, malakas na po ang 300 lumens niya. Enough na po siya for basic use natin kung may i-check po tayo or may inspect po tayo. So, yun po ang isa sa mga use case scenario niya. On the other hand, si Wuben E1 ay designed po for mobile photography.
Bakit mobile photography? Ang built-in camera po ng cellphone po natin these days, magaganda na po, kaya po nila mag-take ng malilinaw na picture. Pero during evening, sa gabi, hindi po tayo nakakakuha dahil mahina lang po ang built-in flashlight na flash sa loob ng camera natin. Kadalasan po, nasa 50 lumens lang. So, nasusupplement po siya ni Woben E1 para makakuha po tayo ng mas maganda at mas color accurate din po ng mga pictures. Dahil na-adjust po ang color temperature ni Woben E1. So, pwede po natin i-adjust sa warm, pwede rin natin i-adjust sa cool white, and then pwede rin po natin i-position po sa ibang angle. Not only sa cellphone na naka-mount, pwede rin po natin i-mount po siya sa other surfaces para po ma-reflect po natin ng maayos yung ilaw. Check naman po natin ang charging function ni Woben E1. Paano po natin i-charge ang unit? Dito po, nakikita nyo, nandito ang USB-C port. Saksakin po natin ang USB-C. And then makikita nyo po na may red light dito na naka-indicate. So, yan po ang indication na nag-charge na po yung unit. Once mag-turn blue po ito, ibig sabihin po, fully charged na po ang unit natin. Ngayon, ang charging input po niya ay 5 volt at 0.5 amps. Ibig sabihin po, around mga 50 minutes po bago po siya ma-full charge. So, yan po ang charging function ni Woben E1. Next naman, paano po natin malalaman ang remaining power ni Woben E1? Each time po na i-turn on po natin ang unit, so makikita nyo po, ito, nagbi-blink ng blue siya. Pag nagbi-blink po siya ng blue, ibig sabihin po, nasa between 90 to 40% po yung battery niya. And then pag solid blue po, ibig sabihin nasa 90 or greater than 90. And then when steady red po siya, nasa 40 to 15% po ang battery. And then pag nagbi-blink po siya na red, nasa 15 to 0% po. So next guys, check po natin ang color options natin for the Woben E1 Magnesium. So itong color black, ang pagka-black po niya ay matte. Hindi po siya yung sobrang shiny na color black. Very slick po yung pagka-black niya. And then, for the color white, makikita nyo po itong gloves ko white. Hindi po siya white na white. Medyo may kunting pagka-gold po yung white niya. Malinis siya tingnan, matte din po yung finish, hindi rin siya dumihin na color white. Malinis po siya tingnan. So that would be our color options for the Woben E1 Magnesium. So dyan na po nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan nyo po ang aming video, nakatulong po sa inyong pagbili ng Woben E1, please like and subscribe and see you on our next video.